Paggamit ng si at sina sa pangungusap. Si nanay ay umalis. My mother lives. Sina John at Jane ay magkapatid. John and Jane are siblings. Si Mark ang kasama ko kahapon. I am with Mark yesterday. Sina Ara at Iza ay mga kaibigan ko. Ara and Iza are my friends. Si Blessy ay pinagpala. Blessy is blessed. Sina Faith at Fame ay naglalakad. Faith and Fame are walking. Si Sisa ay mahal niya. He loves Sisa. Sina Jim at Jean ay nag-aaral. Jim and Jean are studying. Si Tatay ang kamukha ko. I look like my father. Sina Kim at Kimi ay kambal. Kim and Kimi are twins. Si Ate ay masaya. Big sister is happy. Si Leah ay matangkad. Leah is tall. Sina Belle at Beth ay kumakain na naman. Belle and Beth are eating again. Si Jane ay mahiyain. Jane is a shy person. Sina Larry at Lou ay tapat sa isa't isa. Larry and Lou are faithful to each other. Si Larry ay nagtapat ng kanyang pagmamahal. Larry confessed his love. Si Lou naman ay lubos na nagagalak. Lou felt overflowing joy. Si Ida ay umutang ng pera. Ida borrowed money. Sina Phil at Nina ang nagpautang sa kanya. Phil and Nina lent her money. Si Kuya ang nagluto kanina. My big brother cooked lately. Sina Vic at Vince ang kumuha ng mga gamit. Vic and Vince took the things. Si Lyra ang may kasalanan. It's Lyra's mistake. Si Dave ang kanyang sinisisi. She is blaming Dave. Sina Dave at Lyra ay nag-aaway. Dave and Lyra are fighting. Sinisi ko si Lyra sa nangyari. I blamed Lyra for what happened. Si Vic ang umawat sa kanila. Vic stopped them. Si May ba ang pinili mo? Did you choose May? Sina Grace at Mike ang napili. Grace and Mike have been chosen. Si Ray ang gusto ko para kay Joy. I like Ray for Joy. Sina Ray at Joy ay bagay sa isa't isa. Ray and Joy are meant to be. Sinabihan ko lang si Anna. I only told Anna. Si Vina lang ang nakakaalam ng lahat. Only Vina knows everything.